So, yun, magandang umaga, magandang araw sa ating lahat, no? Tuturuan ko po kayo this time na gumawa ng magagandang font para sa inyong mga thumbnail or pwede din sa mga project sa school or pwede din sa mga PowerPoint presentation or pwede din sa mga siguro no kung magpapagawa kayo ng sticker or t-shirt design. So, pwede rin 'yun. So, ang gagamitin natin ngayon ay na app ay yung Flaming Text, no? Ang Flaming Text ay pwedeng gamitin sa gamit ng computer. Pwede rin siyang gamitin na gamit ang phone, no? Ah, pero mas madali siya sa computer. Ewan ko, hindi talaga ako naging fanatic ng cellphone pagdating sa mga app, no? Um, ayun, without further ado, ayun, isang bagay pa pala, no? Ang paggamit ng Flaming Text ay libre. Wala siyang bayad. So, napakadali niyang gamitin. And siguro, kung kaya pa ng time, subukan natin gumawa ng isang logo, no? Para sa ating YouTube channel. Pwede din naman 'yun, right? So, yan. So, ganun po, hindi ko na patatagalin. Punta na tayo dun sa sinasabi kong Flaming Text. Yan. So, buksan natin yung tab. Yan. So, dito po, makikita nyo, mag-open ako ng tab. Yan, makulay na makulay siya. So, ang ita-type ko, Flaming Text. Yan, Flaming Text. Yan. Then, maraming lalabas dyan. Syempre, ang pipiliin natin ay yung Flaming Text. Ayan. So, kagaya nung nakikita nyo dito, guys, pwede siyang gamitin din, no, for logo design. So, wait lang. So, yan. Lipat ko yung aking sarili. Ayan. Ito yung mga ilan sa pagpipilian natin, no, na mga preset na mga lettering. So, kita nyo, ang gaganda nila, no, colorful at nakakatawag talaga ng attention, no. So, kung gagamitin talaga natin to sa isang presentation o sa isang thumbnail, no, sigurado makakatawag to ng attention, no? So, there are a lot to choose from. Pag binaba natin yan, makikita nyo yan, meron pa yan dyan, no? Also, makikita nyo, meron pa tayong page 2 hanggang page 37 na mga pagpipilian. At kagaya nito, meron din silang mga animated, no, na design. Ang problema lang dito, kapag animated yata, need mo nang mag-subscribe sa kanila, no, magbayad. Pero huwag tayo dun sa may bayad, dun tayo sa libre. Ayan, pakita ko yung next next page. Ayan. Dito sa next page, makikita nyo na iba-iba na siya, no? Although mas kumonti na yung pagpipilian, nakita nyo nagkaroon naman ng variety, no? Punta pa tayo sa next page pa. Ayan. So, ang dami talaga, no? Kagaya halimbawa, siguro ako ang kukunin ko. Lipat tayo, ha. Siguro kung para sa isang kung para sa isang thumbnail, no, dapat ang thumbnail natin ay makulay pero nababasa, no? So, hanap pa tayo. Yung pagtingin ba ng mga tao, may ano kagad, may impact agad, no? May impact bala. Impact. Ayan. So, wala pa rin ako nagugustuhan. Okay pa natin. Uy, palagay ko eto, maganda ito, no? Kung, halimbawa, ito gagamitin ko.
So dito, kahit ito na yung napili mo, marami ka pa ring preset dito na pagpipilian, no? Iba-ibang font, iba-ibang tawag dito feel, no? May mga effect ng mga feel, tapos meron din may background, no? So sa ngayon, siguro okay na muna ako dito. So ang i-click ko diyan ay edit logo. No? So dito na natin ilalagay yung word, no? Siguro ako ang pipiliin ko ay teacher, for teacher Kylo. And guys, ang downside nito, may ano lang yata siya, may mga may limit yung number of words na pwede niyang gamitin sa isang set mo. Pero kung gusto mo magdagdag, add ka na lang na isang set mo. Pag lumampas ka yata ng mga 15 words, no, need mo nang magbayad, no? Need mo nang pumunta sa premium. Yan. Pati dito, pag nilakihan mo yung font, pag lumampas ka dito, halimbawa, ilalagay mo dito, sasabihin na niya, update, large font size, do not auto update. So, kailangan i-click natin tong premium. So, dahil wala naman tayong pambayad dyan, okay na tayo dito. Which is, malaki naman siya, no? Tapos, ine-next na natin siya, no? O bago natin siya i-next, mga kaibigan, no? Ito pa lang yung font, ito pa lang yung text, no? So dito, may pagpipilian ka pa, no? Pwede mo siyang baguhin, or halimbawa, ito yung napili kong font na gugustuhan ko. Pwede, di ba? Okay din naman. Pero mas gusto ko yung kanina, so mahanapin ko yung kanina. Hindi ko na yata mahanap yun. So mag-back na lang ako. Yan. Edit ko na lang yun. Balik tayo dun. So balik tayo dito sa teacher. Ayan. Tapos palalakihan ko siya. Ayan. Hanggat hindi ka sumasagad dun sa limit, hindi ka niya sisingilin. Then, nakita na natin yung font, no? Although may mga suggestion pa rin siya dito na pwede mong gamitin. So, next ay pwede mo siyang i-customize. Ayan. Dito tayo sa customize. Ayan, wala. Yan, pagdating dito sa customize, makikita nyo, tawag nun, may mga color pattern na tayo. So, halimbawa, gusto ko ay orange. Mag-change yan to orange, no? Tapos, ang gusto kong line dito, ayoko ng white. Gusto ko medyo yellow para medyo monotonous. Yan. Ayan. So, kita nyo, di ba? From boring na text na naiisip natin sa mga phone natin or sa desktop natin, no? So, pwede pala natin siyang pagandahin ng mas magandang level pa. So, sa ngayon, kontento na ako dyan, although meron pa tayong isang color na pagpipilian, etong highlight. So, sa akin, okay na yan eh. Hindi ko na siya gagalawin. Or, pwede ko yung i-off. Yan. Pero pangit, i-on ko na lang. Tapos dito, yan. Pwede tayong pumili ng kulay, no? So, kung gagawin ko siyang blue, highlight niya ay blue. No? Which is, hindi maganda. Balik natin sa white. Ay, sa black pala. Yan. So, yun. Ganun siya, no? Tapos, sa background, guys, pwedeng may color. Halimbawa, color blue ang gusto ko. So, pag dinownload yan mamaya, may color yan, no? Pero sa ngayon, ang gagawin ko, dun ako dun sa transparent. Yan. Gusto ko kasi wala siyang kulay eh, no? Yan. So, maraming pagpipilian. Meron ding gradient. Pag gradient naman, magiging ganyan yung niya, background niya, no? Or, bahala kayo. Maraming pagpipilian dyan. Pwede maging ganito. No? Pag sunburst naman, yung parang may sinag ng araw. Yan. So, palitan mo yan. Pwede maging yellow. Diba? Or pwede maging blue-green.
Tapos yung pangalawang ray naman, pwede mong gawing sabihin na natin na black. O yan. So ganyan. So pwede rin yan, no? Kaya lang, sabi ko nga kanina, may ano yan, may purpose yan. Gusto ko muna tawag nun transparent. So this time around naman, magbubukas ako ng PowerPoint yan. Siguro PowerPoint na lang gamitin natin. Ako doon kasi ko gumagawa na ano kay pang thumbnail ko. Yan. So from here, siguro pipili ako ng design. Pili ako ng design dyan. Siguro dahil teacher ako, pipiliin ko to. Ayan. Tapos i-insert ko na ngayon yung hindi pa pala, no? So balik tayo dito sa ano, balik tayo dito sa dyan. So ang gagawin natin ay next na natin. Tapos nakalagay dito by logo, no? So wag niyo i-buy, ang gagawin niyo, i-download niyo lang. Free naman 'yan. Ay no, nakita niyo, nada-download na siya dito. No? Or pwede niyo ring i-copy. Diretso tayo, copy image. Tapos kung dito mo siya ilalagay, paste mo siya. Okay, tapos nandun na siya, di ba? Ayan. Napagsama kasi natin to, tanggalin natin to. Ayan. So dito, meron ka ng teacher. Ayan. Tapos balik tayo doon. Same process. No, balik tayo, same process lang naman. Or yan. May nakita akong isa pang design yung parang Shrek. Ayan. Babalik ko lang kasi nakita ko talaga yung design niya, nakita na ko ito. Ayan. So yan naman yung pipiliin ko. Edit logo. Gagawin ko tong Carlo. Ayan. So ang background ulit gagawin kong transparent. Ayan. Ine-next ko na kasi ayoko nang baguhin yung kulay. No? So yan, again, pwede mo siyang i-download. Kagaya ng ginagawa ko ngayon, no? Pag dinownload mo yan, nasa computer mo na yan. So pwede mo nang i-copy paste doon. Ayan, nandiyan na siya, oh, 'di ba? So from here, pwede mo na siyang i-copy. No, o kaya pwede ka rin magdirekta dito kagaya ng ginawa natin kanina. Tapos insert natin siya dito. O yun. So dito siya, no? Kita nyo. Ayan. So dito, pwede na tayong magkaroon ng magandang thumbnail para sa ating YouTube. Or kung gumagawa ka ng PowerPoint, maganda na rin tong design, no? So kung halimbawa gagawin mo siyang thumbnail, isa-save mo lang siya as dali natin sa desktop. Tapos i-save natin siya, lagay natin Shrek. Tapos dito save natin siya as PNG or JPEG, no? Kahit na ano dyan, kasi pang picture yun. Save natin. So kung pipiliin natin yung isa lang, no? Kasi yun lang ang gagamitin natin. So pagka close natin to, yan. So pag close natin yan, mga yan, at pupunta tayo dito sa ating desktop, sa ating desktop site pala. Ayan. Ano ba to? So makikita niyo yan, no, dito sa ano, palitan natin tong window capture natin, properties. Uy, overtime na pala ako.
So anyway, ganun lang yon guys. Makikita nyo na yan sa inyong tab, sa inyong desktop at makukuha nyo na yun sa inyong thumbnail, no? Ayan. So dito kasi, ano na, tawag nun, ah, nawala na siya, hindi ko na siya na, ano, na, pero nakasave yun sa akin desktop. Hindi ko lang siya mapakita ngayon, and then overtime na ako guys. And maraming salamat po sa inyong pag-support kay Teacher Carlo, and sana may natutunan kayo about sa paggawa ng thumbnail using flaming text. Again, pwede yan sa cellphone, pwede sa computer.